Yap, kita hati niya aw na asawa. Pikilan kita sa pikilan tawa. Bang aw pikilan tas timbiyahat niya sin syubur pakita niya. Sambat si malayong kung pamatang. Pamatang unta na magkatakasawa na. Sabab tiap-tiap mag-asawa na magtanggung jawab na kita kaniya. Tanggung jawab. Diyan harus magtanggung jawab biha ini. Inhal magtanggung jawab patamunuin asawamu bihanmu sin amun keinginan niya patamun bihan bisa magkaon biasa sarap kita kakaon iwan bihanmu mang-aun lawisin mausaha mo sampai mga barang-barang kamas lang si basa mo kamu ning kami mga na ini mga langgos ayan jadi inhal si magtanggung jawab bang kita karana numaog daing habay magtanggung jawab kaniya subay kita magpamahit ha kaya to ha subay magpamahit ayaw sa matsimbatan maglos kuman sadya damikyan isabin asawa mo bihayat tuhiluan mo sa waging kamu anjari na kamo maghulog-hulog maghulog-hulog in usog ama na babae in babae ama na usog ha nah, manjari na kau maghugin magtiyaw. Najari mag-usaha kau magtuyo. Jari bang kau makausaha? Biya damikyan nagkaradya ka lang kama konflik nakatayma ko singkain na mahinat manghangi mo pilak. Hiruhal mo magtupasawa. Sabab im babae laong sinhot ba ni kakaina pag-asawa kamu ang mga babae marayaw ha babae pilihan sa bagay tabong. Marayaw babae. Ha? Na. Sa bagay tabong. Na jari in tabong yad to unuin usaha talong pamanahot maaslag ikat to pa babae. Ikat. Sabi siya tin pananawan tabong. Bukod hadya sabing kato itabong tamad to pa babae. Usahat naman kasi. Balikat karamayan. Malami. Dari insya Allah. Hey ini, jawaban niya isa ba? Jawaban niya. Sabi hayaon ka matauran way na tanggung jawab. Nakapila na ako ini nakaning kabiyak kan. Nakapila na ako nakaning kabiyak kay mabata pa rin kanila mga inusog mga nakatuno nagkasawa ibabe mga nakatuno nakaupat na nagbana. Way tanggung jawab. Para na uno tanggung jawab. Yan tuin usog ha ina niya, yari babay ha ina niya. Ang magtay ma nakadji, yan to ina niya usaha, yung babay yari ina niya. Yari magpugda ni biya to, ha? Kung biya ti magkasama. Mga salo po na dyan. Di betul, di betul. Jari. Inasawa mo. Di mo na niya jari niya ha ina ama. Ha? Sabi ikaw nagtantaw yun. Aramik yan ini ikaw sa pun bihayat to. Di na ka majari hiyang la niya ha ina. Sa kamu na in mag-iso ni sa pagkas lang si Mad. Ha. Najari kaya ini. Aun isa alasan niya. Imba may pagkatauan biha ini. Itaon mo ha. Sa pantun timaw kausing ka ina mahinaat hangi mo pilak. Sampai ding adlaw ini pakunsum pakunisa sampai ukuran di karagdagan dalam kakanapan. Amo niya ito yung babae pilihan. Babae marayaw. Babae marayaw. Mayroon si kamaasan, ibabakal haabo tumuhuway ka mo. Yan to. Ito. Ito. Say na ako to. Dari isa. Yung babae isa pananawan. Kapila tiyaw mo insin matusim mahinaat. Pagtaas-taas sumayan mago. pagkanto pasentil puwin pagbuin way na. Abis barang-barang. Naway na kita, kabugban di ka mag-usaha. Walang siya kawasya kung tinmanong. Abis barang-barang. Matulong sing kamaasan in baba Japan-Japara. Japan-Japara yung babay niya. Ito. Japan, pwede siya mag-usip. Madami sa kita tiyautan na. Nasa iba ba yung kaya ito? Ayaw ka na daw amang di siya kahalina dam siya kaganapan. Kaya ito na yung Babae pilihan lang. Haut balik ka na. Najari! Insyaallah. Binasawa mo, rin mo pasaran, tanggog jawabon mo siya, iban im babae,
di man jari pagbinasahon, di man jari maksud kain na wala tattaliku fa inna Allah la yuhibbu jawakin wala jawakat, di man jari pagbinasahon ka ba di man jari pagbukit. Ha? Sabab san aun wan sali di kun tamarayaw. Ayaw amon tiyo-tiyo pisara amon mga tuwin na kay nahangko ng katoso. Na magjadi. Ha? Ito magjadi. Sa ayaw hati niya suway kita masabalin. Sununod ko sabi babay mahaitin si mo labi ring 50. Kamu lang bujak kalis nila. Kamu ni bujak kalis. Dari yung babae ayaw kita sa masala sangka. Sari mang mga sambat sikuan mga ista ng mukha na rin nakatiyo-tiyo. Ayaw pakari mangi nabisan di marayaw mangi da. Namang kita rin magkasandal, lalo ba punta si suntok, pabiluhong tayo mga mata. Uga sa bang biyato. Amok busa. Man ka nalusin ko niya, tuhot manik ka rin man dyan pagbinasaw. Kapawari mga sa mami lumatak. Ayaw. Subay tahati ni Ria sandalan siya, kita yung tanggung jawab kayo. Ayaw ta binasahon siya. Kaya ito kung sa hinukan malaw. Iban! Dahon mag-ibadat. Grabe mga malaw rin, mag-ibadat siya na. Sab, laong kumihayan. Again, kuusikum ibadah wa nafsin wa yaya bet taqwa Allah. Lumay sa Allah. Naon ni mana niya? Ha? Imaanan niya rin ito mag-ibadah. Ha? Dili na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Si mapakita. Usikum ibadallah wa nafsin wa iyayabet taqwallah. Jawab mo pula mo insyaallah. Supaya mahinang in bawai syaliha. Mang siya makaanak saliha bang makaanak usong salih. Ha? Bantu mo dyan. Ayaw ka dyan mag-enjoy. Sabi niya ini pangakal. Yan yung mag-enjoy. Magkaraksi, magpipasintil po yun na. Yang, magpipasintil. Ano niya nag-opir ba dyo imago? Ayan, ito, nauus. Anan? Ayan, ito, ha? Tumayan. Pasintil, manusin pa bi. Opir. Laong sinut ba ni ka, ayaw ka mo manginang kinamsimpanginang kinaman ba kayo? Ang punsay. Laong isang Juan, ayaw ka manginang kinamsimpanginang kinaman ba kayo? Abo punsay. Jadi, hakan na tulong sinutba ni ka, pag ni kakamo. Nung sin Rasul, pag ni kakamo. Isyusyo hindi magnika, mukun siya umat. Nung sin Allah subhanahu wa ta'ala, innika siya. Mungko ka namin sa Break tawag ni ka. Iba si Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw. Ang nasabot ka nun, wala takrabin na ilaw ka na pahi sa pagwa na ba kung marin, ay mo natatawan naman dito kan. Hindi na nanood mga dadan. Ha? Kung kumusay. Akan sabay kita magnika, tiyak-tiyak bukul nika in hukum niya jina. Adili sila. Nayad ka? Adilan sila ko nila. Ay, nagpahid ako sila makuha kay. Nagpahid ako sila makuha kay natin panganar po ni aung kay ulit na sakali amon. Amundi ko kay na. Amundi ka. Siya. Samun, aunon, lawan, sino yung di mo? Ayaw ka jam lo. Secret. Ino ka matauran, hayaon buhay na tanggo. Kaya amo daw sinang Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pag-story. Ayaw ka dyan ko manginang kinasimpangin ang kinaman babae. Ayaw dyan ko manginang kinasimpangin ang kinaman. Baru maana rin tumang kakinaman na yan. Ito na sa sumundat paro kayo. Nalaong sing kamaasa, may sing kamaasa. Namunang na, iyot man to, iyot man. Ha? Dahil mo tuturan. Nabihayat. Iyot. Kamera, kamera.